Touchdown! Third destination, which is the Bulinaw Lighthouse. Ayan. Hello, what happened to you, sister? Wow, ang ganda ng view there. Oh. Napagod na si Bunso. So, next ano natin, destination natin is Lighthouse. Lighthouse, second highest lighthouse Okay, here may in the entrance ba kayo? Philippines. Nagbayad ba kayo ng entrance fee? May pera ko. Wow, mayaman. Okay, dahil yan ang sabi mo, panindigan mo yan. So we are now entering Bulinaw Lighthouse. The second to the highest. Good afternoon po. Yes po. Ayan. Ang ganda. 5 po. Yes po. Thank you. Thank you po. So yan, pataas na tayo. Pataas na tayo. Hi to my vlog. To our vlog, sorry. Are you happy, ladies and gentlemen, and in between? Sobrang saya. Ang saya mo, tumalon ka hanggang doon sa lighthouse. Charot. Ayan, so let's enjoy the moment. Reginald, baka bigyan mo, gusto mo kaming bigyan ng ano about about pangalan nito, information sa lighthouse. Go see. Siya pa yung second to the highest lighthouse dito sa Pilipinas. Oh my gosh. Hindi ko lang alam kung ano yung nauna, pero ang alam ko pangalawa siya. That's all. That's all. Maganda rin ang mga tanawin dito. Okay, will you please video? Nakakapagod. Ayan, nakikita nyo na po yung South China Sea. Ang ganda. Wow, ang ganda naman. Kitang-kita nyo na po yung South China Sea. Digmaan na ba? Ayan. Thank you so much, sister. Yes. Nakapagod umakyat pero worth it naman. Touchdown! So we're here now at Sungayan Grill. So isa daw ito sa mga sikat na restaurant dito sa Bulinaw. It's already 12:15. Ayan. So ayan, kung makikita nyo. So dito kami kakain. Yeah. Palingasay River, cleanest in Luzon. Ayan. So let's check. Yeah. So this is the Sungayan Grill. Ayan. This is the place. Ayan. So kung makikita nyo, so doon yung pinaka area kung saan pwedeng mag-order. Ayan. So let's go.
Hello guys, gutom na ba kayo? Ilang minutes yung yung pagkain? 5 to 45 minutes. Oh my gosh, kumusta ka naman Ella? I'm tired. How about you sister? It's so fresh Are you still happy? Sobrang hot. Kasi may gwapong waiter dito. Ay, yun pala ang tinitignan mo, di ba? So we're here na, charan! So saan tayo pupunta? Bulinaw Falls 4. Bulinaw Falls. Wow, ang energetic mo sa lagay na yan. May energy na ako na. Saan tayo pupunta? Bulinaw Falls. Ayan, super energetic po talaga yung mga kasama ko. Dapat ganito. Punta kami Bulinaw Falls! Kan! Diyan lang kayo. Nandito na tayo! Nandito na kami sa Bulinaw Falls. Ayan. So, let's enjoy the moment. Hi, sister. Oh my God, it's so far away here. Masaya ka? So I'm so happy. Masaya daw siya ngayon. Sige, tignan natin hanggang mamaya kung masaya pa rin siya. Ayan. Welcome to Bulinaw Falls. Ayan. So may entrance fee. Ate, apat. Entrance fee. Magkano kuya? Pagkano kuya? 10 pesos pa ang isang 10 pesos per head. Ay, okay. Ate ba siya? Ayan, so nakaka-enjoy din. So dyan lang kayo. Okay, so bababa na kami. Ayan, let's enjoy the moment. Moment of truth. Ang saya? Ang saya? Ang saya? Takot akong umakyat mamaya. Pero masaya ka. Medyo. Medyo masaya daw siya. Paano yung masaya, Ella? Paano yung masaya? Hindi siya masaya. Sobrang saya ko. Ayun na. So, ang dami na ring tao. Ayun. So, nandito na tayo ngayon. Ay, saya. So, dyan lang kayo. Ayan. So this is the parking area. And these are the stores. So may mga nagbibenta ng souvenirs. Ayan, may mga nagbibenta din ng fishball, squid ball, kikiam. May mga nagbibenta rin ng ref magnets, keychain, ano pa. May nagbibenta din. Yes, sister. Anong binibenta mo? Souvenir. USA. May mga nagbibenta din po dito ng mga t-shirts. Ayan. So, masaya. Nagbibenta din ng halo-halo here. Ayan. So, doon may nagbibenta ng buko shake. Ayan, may nagbibenta ng siomai, souvenirs, and so on and so forth. Ayan. So, dyan lang kayo, okay?
Ayan, mga ka-Grizzly TV. So ayaw namin sa Falls 1 kasi ang daming tao. Walang pagpwestuhan. So saan tayo pupunta? Full street. Sa Falls 2. Saan tayo? Falls 2. Okay, let's try sa Falls 2. Okay? So, dyan lang kayo. Hello once again. So, nandito na kami sa Falls 2. Ayan. Maganda ba dito? Sub-sub. Maganda kasi kung may papagpwestuhan. Pero kung wala, Maganda. goodbye. Pero kung wala, bye. Kung saan sis? Oh my God, I'm so Hindi ka naging masaya sa Falls 1? Pero maganda pa rin ako, diba? Oh, So, hindi tayo wow. naging masala sa false teeth. Dito naman tayo sa false eyelashes. Sobrang saya namin! Let's go! Diyan lang kayo. Okay, let's go. Pababa na tayo. Tara na tong. Ayan. Watch your steps. Baka may injury. Ayan, nandito na tayo sa Spring Falls. Ayan. Wow, ang ganda tong. May pang kiddie pool. Ayan, may kiddie pool. Ayan, maganda siya, maganda. In fairness. Yan lang, ayan. Kunti lang ang tao kasi. Sa kabila, sobra. Ay, grabe. May stress ka talaga. Pero dito less. Ayan. Parang yun na kasi yung ano, parang yung pattern parang yung bike. Ayan, so we're here na. Ayan. Ayan, sa may dressing room po sila dito. Tsaka bathroom. So saan tayo banda? Free na din yung cottage. Magkano yung cottage? Ano magbabantay ng cottage? Kasi sa oras na naman tayo dito. Tara na, doon na oh, mas malapit doon. Dito na oh, tara na, huwag kayo mag-ganap. Let's go. Ano ba kuya? Saan? Kailan din? Tara. So, dito na tayo. Happy sila. Ayan. So, ayan. Wala, kala ko si Jerwin yun. Kanina. Ayan, so nandito na tayo. Ayan. Happy naman sila. This is the Spring Falls 2.
pagsama sa amin sa aming vlog dito sa Bulinaw. And syempre, may mga vlog pa po kaming gagawin. So abangan niyo po. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, don't forget to subscribe, like, and share. And also, please comment. Thank you. Bye!